candidates have been crisscrossing. Slate of presidential candidates. There were two shots fired, but security. Mga balitang yumanig o nagpatigil sa buong mundo. Mga impormasyong inabangan. Wednesday weekend, the action started. 3 araw siyang pinaghahanap at nitong Lunes, Oktubre 31. Orders for death echoing around the world today. Sa politika at ekonomiya. Usaping pansiguridad. Mismong Superior Secretary Mo ang huling gabing nakitang buhay si Irish May Payonga. Kaliwat kanang kalamidad. Was centered around the West Java. Mga namaalam ng personalidad. O naging kontrobersyal. Anti-Semitic comment in recent days. Makabuluhan. Teams gunning for the ultimate glory, but the Argentina got the better of it. Mga nagbigay karangalan sa loob at labas ng bansa. At naging huwaran sa iba't ibang larangan. Noong June 29 at third place. Eastern Asia Youth Championship. Ito ang tinutukan ng media na tumatak sa kasaysayan ng mundo sa nakalipas na isang taon. Naihatid ang mga impormasyon sa publiko ng CamSur News. Sa kasagsagan ng pandemya, Hulyo taong 2021, nabuo ang grupo sa layuning magbigay ng serbisyo publiko sa pamamagitan ng Facebook at YouTube. Kailangan mong makaproduce, kailangan mong makapaggawa ng kwento, maka-deliver ng balita, and maihatid yun sa tao ng tama at ng accurate. Nung humiga ako doon sa Kabaong, yun yung pinakamahirap na gawin para sa akin as a reporter. Alam ng lahat sa team kung gaano kapangit yung delivery ko when I was just starting. Tapos nung medyo nag-improve na yung delivery ko, hindi sila naniniwala na ako yung nagsasalita sa mga voice-over. Hindi mo kailangan ipaalam na oras ng gabi ikaw ay gumigising, lumalabas, umiikot sa kung saan-saan na lugar dito sa ating probinsya. Without them or yung mga kasamahan natin hindi alam na ginagawa mo yan. Kasi nga kailangan mong bumuhat. Kasi sabi nga nila, hindi daw natutulog ang balita. Naibahagi ng CSN ang mga hindi malilimutang istorya ng taon. Aminado si John Amador, mahirap ihiwalay ang sariling emosyon sa mga biktima ng kawalang hustisya. Meron ding kaso sa Milaor. Yung massacre naman ito ng isang pamilya na involved pa rin yung mga bata. Yung pinagbabarel at tinagisan pa ng granada. Yung tipong hanggang sa saan ba, paano ba umuusad yung kaso? Paano ba lagi kasi sinasabi na dapat makamit yung hustisya? Lalo yung mga biktima ay inosenteng mga musmus na bata. Ang kanyang Facebook Live ng nasunog na kabahayan sa Naga City, umani ng libong views sa Facebook. Makikita mo yung reaksyon ng mga pamilya na parang tila baga hindi alam yung gagawin. Yung tipong kapos sa pinansyal. And tayo mismo sa CSN ay gumawa din ng sarili nating paraan. Nagkaroon tayo ng parang donation drive. And tayo mismo yung nagbigay sa Barangay Kapitan ng Bagong Bayan Sur para mapaabot yung kahit kaunting tulong. Hindi naman akalain ng inyong lingkod na magiging laman ng aking balita ang katrabaho kong si John Albert Tadle. Mabigat. Kasi isa sa mga kaibigan mo is gagawan mo ng kwento. I-share mo yung story niya. Kaso wala na. Hanggang sa naibalik ang Peña Francia Festival matapos ang 2 taong pandemya na tinutukan din ng CSN. Alam mo yun, nabuhayan ka na naman ng pag-asa. Yung mood mo talagang iba pagdating ng 2022. Nabahan ako, naghalo-halo yung emosyon ko, yung excitement, kasi nga yun yung first time ko. Pero anila,
Iba ang saya ng pakikipagsalamuha sa mga bumubuo ng kanilang kwento araw-araw. Isa talaga yan sa gusto kong gawin. I love interacting with people around me. Lalo na kung mga batang may kapansanan at mga lolo at lola ang natutulungan. Kinakausap namin sila, tapos binigyan namin ng wheelchair. Doon ko nakita kung gaano ka-unconditional yung pagmamahal ng mga magulang sa kanilang mga anak. Maging ang mga nagsusumikap na maitawid ang hamon sa buhay, gaya ng swimmer sa Karamoan na putol ang isang paa o nagtitinda ng basahan sa wikang Ingles. Tumutulong sa magulang and hindi siya nagiging pabigat. So I think yung mga ganong klaseng estudyante is talagang dapat hangaan and bigyan ng siguro tutukan din ng ating gobyerno. Yun yung mga deserving pagdating sa scholarship. Ang malalaking aktibidad ng mga local at national artists hindi rin pinalampas ng CSN. Calicon and Hiraya. Kasi I get the chance to interview not just artists, celebrities, but legends in the music industry. For me, it's a milestone and a core memory. Also seeing people enjoying at the event with genuine smiles on their faces. Sa loob ng mahigit isang taon, umabot na ng halos 60,000 ang followers at halos 1,000,000 views ang ilan sa mga videos ng CSN. Pero nasubukan ng tatag ng samahan nang biglang hindi na ma-access ng grupo ang kanilang Facebook page. Sabi namin, okay, baka some glitches lang or error lang sa internet or sa Facebook. Hanggang sa lahat pala kami, hindi na kami maka-access sa aming CSN, Camsur News page. Doon na kami nag-isip na, baka na-hack na yung aming Facebook. Nasad lang, nakakalungkot lang kasi, pinaghirapan ng grupo, tapos ang dami na din namin mga stories doon na dami mga views. Hindi ko alam kung saan magsisimula ulit. Hindi ko alam kung meron pa bang manunood kung sakaling gagawa kami ng panibagong page, kung sakali man magpo-post kami ng bagong balita, sino manunood? Nawala yung almost 60,000 followers. Well, we tried naman na ma-revive or makuha ulit yung page, but unfortunately yun nga hindi namin nabawi. Sa isang iglap lang pala, pwedeng mawala sa'yo lahat. Sa kabila nito, nanatiling positibo at matatag ang grupo. Nito ngang Setyembre lang, muling umangat sa pagkakalugmok ang Camsur News. Nabuhayan ulit kami. Biglang may pumutok na isang issue dito sa Camsur and biglang nag-boom yung page namin from 40 followers to 13K plus followers. So, kapag nakikita mo yung mga katrabaho mo na in the mood, alam mo yon, masisipag, professional, tapos maganda ka trabaho, yun siguro sa tingin ko yung mamomotivate ka, ma-inspire ka na, kailangan mo din tapatan din or suklian din yung pinapakita nilang professionalism. You can't please everyone. There will be downfalls, but you just have to rebuild and come back stronger. Ngayong taong 2023, hindi lang para sa CSN ang inaasam na tagumpay, kundi para na rin sa mga taga-subaybay nito. Sana mawala na yung COVID talaga. Wala na, wala na, para makabangon na yung economy ng bansa. Happy New Year! Makapag-eskwela po and makapagtapos po na pag-aaral. And makatabang po sa magulang. Happy New Year! Gusto ko magbababakalon, tama nga babakalon, mahal. Nagtataas ang mga presyo. Happy New Year! Sana wala silang maramdaman na sakit. Dapat kahit ganito lang kami, malayo sa sakit. Happy New Year! Sana kung maaari, madagdagan man itong sweldo namin. Gusto ko po tayo makilala to be the safest, most peaceful, and most progressive province in the whole Philippines. I want to wish everyone a happy New Year. I wish you all more health and more success and more love in all of your lives. Sana magmahalan tayo. Alisin natin yung mga hatred. I believe there's no greater gift than being with our family. So sana po kayo ngayong Pasko ay magkakasama at salubungin po ninyo ng may pagmamahal at peace of mind ang 2023.
At bumabati po ako ng Merry Christmas and Happy New Year sa lahat po ng taga-probinsya ng Camarines Sur. Itong panahon ng Kapaskuhan, sana magkaisa tayo. Pinapagdasal ko na sana maging matuninong, masaya ang ating selebrasyon at sa susunod na taon, 2023. Prosperous year, hoping for the best for 2023. Happy New Year! Mula sa Camsur News, maligayang Pasko po at masangganang bagong taon. Sana nga, mas tumagal pa kami and mas tangkilikin kami ng mga taga-Camsur. Actually, hindi lang taga-Camsur, mga taga-Bicol. Maraming salamat dahil ginagawa nyo kaming source, ginagawa nyo kaming means ng inyong everyday na information sa balita, and nakaabang kayo and nakasuporta kayo. Malaking bagay na yun sa amin. Sana patuloy niyo po kaming susubaybayan dito sa CSN. Tutukan niyo po yung mga ihahatid naming balita. Patas at ligtas na pamamahayag ang ibibigay namin para sa inyo. I hope you will keep supporting us and patuloy lang kayong magtiwala sa amin because we are really doing our best to bring you the best stories. Mula sa CSN, we would like to greet everyone Merry Christmas and a Happy New Year. This is Sing Nantes, CSN.